May kumuha. Sige, sige. Palag-palag. Ay, putik. Nahulog pa. Dito sa akin ito mga kasisa. Putek! Putek ka! Ano ka? Nakapagod ako ng jakan. Grabe. Guys! Dami dito. Bumalik sa titi. Saka dito sa akin. Nandyan sa'yo? Sige, sige, sige. Ay, tarik. Dito,
Look yun siya dun. Sa loob. Doon sa mirror ko. Dito na bumaba. Sasasakayan namin. Sasasakayan. Ito. Sasakayan. Gung. Tara. Huli natin. Meron dito. Saan? Alas ang mata mo. Meron doon. Ang dami nila. Meron siya na mag-ipari. Ay, meron din sa likod. Meron din sa likod. Tang ina, nalikuran na ako. Uy, tumuto ka naman. Tumuto ka naman. Uy, PFX. Teka, hindi nakotik na ayaw mag Uy! Takbo siya, oh. Ilad ka dyan. Tang everything. Oh, shit. Dito. Apat kasabay ko. Sige lang. Doon sa kay Weprek, tulungan mo si Weprek, dalawa doon sa kanya. Tulungan mo sa kanya, tulungan mo siya. Sige. Why? Sinasama kang ulaw. Hayop ang... Okay. Sabok ko. AB ko. Sabok ko AB. Gawin natin din sa mirror ko. Sa yung banda. Dalawa. Meron pa dito sa akin. Teka. Dalawa dito. Meron pa dito. Nakasasakyan. Healing ako, healing. Oh, shadow. Sniper ko. Ayun.
Oh, may chopper, may chopper, may chopper. Oh.